Ito. Nahulog ka sa kalabaw. Sipon ko, walang tama ang baga, pero... Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay dadalhin namin sa bayan yung batang nalaglag sa kalabaw. Papacheck up po muna namin sa doktor para malaman kung ano po talaga yung kanyang kung ano yung talagang kalagayan ng bata at saka kung ano po yung sasabihin ng doktor, yun po yung ating gagawin. Susundin po namin yung bata sa kanilang bahay. Yan. Kami po muna ngayon ang makakasama ninyo dahil po si Aiza ay sumama pa rin yung kanyang pakiramdam dahil napagod maglakad nung nag-iling kami. Diyos ko na. Malinang nilalang. Pagod sa lakad. Sabi niya, nag-walling tuloy siya. At syempre, gusto po namin magpasalamat sa lahat po ng mga taong tumulong para po mapacheck up po namin yung bata. Kay Sir Robbie D. Thank you so much. Thank you po. Ganun din po kay Ma'am Anonymous. At kay Sir Samuel at kay New York. Thank you so much po Thank you sa po. pagtulong sa bata. God bless you more po. Thank you. Malaking bagay po ito sa bata para po siya ay mapa-check up. Thank you sa inyong lahat. Tara guys. Tara ulit guys. Much later. Ayun guys, nandito na nga kami. Pinadaon. Tao po. Hi, tao po. Okay. Nay, Tao po. dito na po kami. Ano, Nay? Ayaw? Ha? Ha? Ayaw nila. Paano yan? Akala namin nagpayag na po kayo. Sayang po yung nagtulong sa inyo. Dali na, Wala Nay. naman po kayong babayaran. Huwag po kayong mag-alala sa babayaran. Kaysa nandyan po siya na nakahiga lang. Bantayin nyo na lang yan na maglala po. Dapat kayo po magdesisyon kasi kayo po ang nanay. Ginasabihan ko na yun. Sabi niya, kung gusto mo na ikaw na lang basta maiwan lang ako dito. Maglala lang yan na maglala na pag di nyo Tapos nang usapan natin kanina, Sayang lang yung tumulong sa inyo. baka daw turukan nila. Hindi po yan tuturukan. di ba sinabi ko sa i-x-ray lang yan, walang hose, walang turok. Lang yan, parang yung x-ray kuya, parang iilawan lang. Di ba sabi niyo para malaman kung saan yung bali? Wow. Dali na para sa inyo yan, para malaman mo, di ba sabi kanina, para malaman mo talaga kung saan yung bali. Hindi po yan maggaling pag dito lang. Pag nakahiga lang siya dyan, di po yan maggaling. Kasi sabi nila, baka daw ma-quarantine naman. Wala pong ganun, wala pong quarantine. Hindi naman po siya inuubo eh. X-ray lang po, iilawan lang po yung niya. At saka yung sabi nila, Hindi ikaw nga, may kasama sakit ka rin. daw sa Di puso ba sabi ko ay kasama ka? wala. Sayang yung tumulong sa inyo, ito walang kapalit. Kapag na-x-ray yan at malalaman kung saan yung bali, Desisyon nyo pa din kung bibilihan nyo lang kapag kung saan talaga yung bali, di ba? Yun. At isa pa, yung para sa akin, meron talagang sasama. Sinali nga. Halimbawa kung kami, kung sino man, talagang merong sasama kasi yun na nga. O ikaw na lang kayong sasama. niya ba yan kuya? Bilang katibayan. At kung talagang walang Kapalit. So yung guys, bale nandito na po kami sa bahay ni Dao. Daog. Medyo medyo nagdadalawang isip pa rin siya. Yung nanay tsaka yung bata. Kaya kinakausap muna namin ulit. Then isasama na rin namin po yung ate niya na meron din daw pong bukol dito sa likod. Payat-payat na din Na paano yung likod mo, te?
Yung hampas na ng asawa ko. Asan na po yung asawa mo? Doon na sa bundok, may asawa na rin. Kasama na sila. Ah, naghiwalay na kayo. Ilan, may anak ka ate, wala? Mayroon dyan, dalawa. Sa una. Pangalawa na. Anong ulam mo ate? Asin. Asin. Bakit hindi malunok kung walang ulam? Pakainin mo na yan. Papayat mo na rin ate. Kaya ano, binhatid niya ako dito. Yung karga niya lang. Pero hindi ka hirap maglakad din ate? Hindi nga ako makalakad ng malayo. Pero simula po nang hinampas po ng asawa nyo yan, ganyan na po kayo. Saglit lang kami. Sama ka na rin tayo magpa-x-ray para malaman kung Pa-x-ray na din natin po. ano, kaya na. Pero hirap ka pa huminga? Balong, hirap ka pa huminga? Wow, ginawa mo yan, bebe. Galing ah. Patingin nga ako. Tingin. Wow. Oh, ito na po yung binigay natin, guys. Oh. Kinulay-kulayan na nila. Ano ba kayong Very good. Wow, galing. galing pala magkulay ni ate eh. Sapatos, kung ano ang ano niya. Pero hindi siya ganyan kapayat dati. Kaya. Sabi nila, ang mga mangin pwedeng kulamin. Huwag na. Pwede ko po namatay. Kulamin? Pwede daw kulamin ang mga mangin. May mangkukulam ba dito, tay? Ay, ba? Naku, huwag mong kayo maniwala doon. Hindi yung laro lang ginauna ninyo. Magugas ng kamay. Ito yung anak mo, tay, dalawa? Oo, isang babae, isang lalaki. Magkain lang, naiya pa kayo. Tao rin yan. Oo. Malay nyo, pag uwi mamaya ni nanay nyo, may dala siyang mga pasalubong sa inyo. Tapos ka na kumain? Dalahin na natin sa diro yun. Ano ka? Kaya alalay mo. Dito sa tricycle. Maiwan Daw. ka lang ha. Hindi pa ako magsama sa murta sana ako magbaba. Ayaw ko pa doon. Dahil pang gafi. Buti hindi na siya nag-ano yung pag ganun. Love. Hiya si Iwan na talaga. Yan nga ang hanap eh. Problemado na nga eh. Sino kahit na? Aw, aw. Ano ba ako ko? Pero mamaya kaya niya rin maglakad din, no? Oo, dandan lang doon sa loob. May x-ray, ay may wheelchair naman doon. Ay, siya. Pang nabangga. 1 hour later. Dito na kami kay Saucedo. Dito kayo, te, ah. Nakabahan na siguro sila. Kung anong nangyari, anong masakit sa'yo, ano. Pero walang gagawin sa inyo. Ngayon, kung nirequestan tayo ng x-ray, kailangan mo magpa-x-ray. Pipicturean lang yung likod. Walang gagawin, basta mag-uubad lang. Huwag ka matakot
Pipicturean lang yung dibdib para makita bali sa likod. Nandara kang tuliwan, payawan. Sige la. Kung na-check up ka, nakakainom ka lang ng gamot, di magaling na. Diba? Patulong ka na kay nanay ulit ng hanap buhay. Ang rin nahulog sa kalabaw 2 beses eh. 2 beses na siyang nalaglag. Oo. Pero hindi rin kinatingin. Hindi. Bago siya siguro naramdaman, ano na, parang malala na ako, no, ang masakit. Tapos tuloy na, Maya, parang ayaw kain. Yun na, kakainin niya lahat. May sabaw, may ulam. Huwag kayo mag-alala na isa gastos, mayroong sasagot. Wala kayong ilalabas na pera, basta basta pumayag lang si kuya na ma-check up. Kahit na nga pangkape namin, wala na nga kaming pangbili. Oo, sige, kami bahala. Pangkape, pang-asukal. Oo, kape, asukal, bigas, kami na bahala doon. Wala na kaming pangbili. Kaya nga lalo na siyang namayat. Kasi hindi na nga makakain. Hindi na nga. Kung minsan sa isang araw, 1 beses lang. Siya kumain ng kanin. Kaya ang laki ng pinayat nung huling kita namin sa kanya, hindi pa naman siya ganyan kapayat. Pero ayun, sobrang payat na Halos na lang siya. Buti na lang yung laman. Buti po na, maraming sa kanya, maraming nakakabag sa kanya, maraming tumaylong. Kaya swerte po niya na talagang maraming tumulong sa kanya. Pati na rin si ate, ipapacheck up na rin natin. Anite. Di ba sa ate, willing naman siya magpa-check up, di ba ate? Hindi ka natatakot. Buti naman, si Abalong kasi medyo nakabahan pa A few moments later. Anong pangalan mo to? Anong pangalan mo? Daog po. Ha? Daog. Daro? Daog po. Daro? Angat mo, saan tuwama? Ito. Nahulog ka sa kalabaw, natutulog. Sige. Masakit ba? Pag huminga ka masakit? X-ray natin. Ha? Opo. Tapos makikita natin kung may tapang ulo mo ba tumama? Ito, tumama? Hindi, ito lang talaga. Dito sa likod, wala? Sige ha. X-ray natin siya. Kayong ng kapatid? Bali, ate po siya. Ate, sige. Mayroon din po siyang isasangguni sa inyo. Ay, sige, tinigil natin. Ito ang pangalan mo, Drago? Daog po. Daog? Daog. Ang pinili ni Daog? Daog, ano nga? Unda. Unda po, unda. Daog, Unda. Ilang taon ka na, Daog? Kaso, Ilang taon na siya? Anong edad mo? Ha? ilang taon ka na daw, Balaw? Ano na? Hindi niya po alam. Hindi rin po kasi nila alam kung Baka sa mga 15 siguro yan. Kailan ang birthday ni Daog? hindi rin po nila alam. Ay, di. Daog. O sige, i-explain natin. So, ikaw, anong pangalan mo? Dito ka naman, Pokwang. Dito po ate, para Anong nangyari sa'yo, Pokwang? Upo pati, Pungkok po ang pangalan. Ha? upo ka lang, te. Pongpong. Akala ko, Pokwang. Ano nangyari sa'yo? Pinagpas po ako ng asawa ko sa likod ko bago dito sa tagiliran ko. Kawawa ka naman, di-explain ka din. Pareho kayo, ha? Pongpong ano ba? Unda. Punda rin. Sino mas matanda sa inyo? Ako po ang pangalan nila. Ikaw, ilang taon ka na? 23 na po. Ito, hindi na alam ang edad niya. Kailan ang birthday Pongpong? February 2 po. February 2. 2, 19. Hindi na alam. Hindi na maalala. Hindi na maalala. Ito, hindi mo alam ang birthday. Saan masakit? Dibdib din.
Ito po sa, ano, sa likod ko, bago dito sa Hanggang- tagiliran. Tagiliran. Sige, x-ray Opo. kayo pareho ha. Opo. At kung may x-ray na, titingnan natin kung may Opo. mga mali ang mga buto ninyo. Kung wala pa kayo ninom na gamot, Wala po. sige, sige. Sige, i-x-ray na natin sila ha. Meron po ba dito, Dok? Meron tayo x-ray dito. Pagkataas po ng result, ay ng Ibalik sa akin. makukuha rin po ba namin ito? Makukuha kayo ng taka niyo. Okay po. Sige Okay po. ma, pa-x-ray na sila ma. Sige po. Tara, tara. Labas natin si Kuya Kalakbak. Pinilit-pilit nga lang namin. Ayaw nila. Ayaw talaga nila magpa-check up. Thank you po, Doc. Akin ang daon. May ano ano? Anong pangalan mo, te? Si Pungpok. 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 Opo. Mga katutubo po kasi yung mga yan. Ayun yung maganda dito, guys. Pina-priority rin nila yung mga minority. Hindi ka magsama sa lab? Dapat magsama ka. Nahirapan ka pa din maghinga? Pawis na pawis ka na ho. Tanggalin mo kaya yung ano mo, sombrero. Ay, ito, yung jacket mo, tanggalin mo. Pasok na po. Ate, sa atin na lang magpasok. Isa lang pwede. Isa lang. Much later. Ate, pasok ka na, ate. O, diba, hindi ka naman inano sa x-ray? Takot na takot kayo eh. Kasi sabi nila, gaturok daw eh. Kahit Talaga? gaturok daw. Hindi. Kahit ano, maano na yung paghinga mo? Ganun pa din? Hirap ka pa rin huminga? Hindi na. A few moments later. Guys, ito na yung ano, result na x-ray. Babasahin pa ni Doc mamaya. Pero parang may mali na talaga. Ano ang mali? Ito yung side. Ito naman sa atin yan. Ay, sa atin ba yan? Sa side yan? Ay, sa side. Sa side yung atin niya wala pa. Ah. Ito parang ito ping. Tara na doon. Tara na ulit ko. Pungpo. Si Pungpo, walang tama ang baga, pero puro tuberculosis. Grabe ang TB. Ayun o, punong-puno ng puti. Kailangan may refer natin niya sa TB doon. Para di-press ka mo. Ha? Ayun, grabe ang TB. Pero ang crack, wala naman.
Wala ako nakikita crack sa ano yun. TV ang pinaka-tama. Tapos ito naman si Daong Bunda. Sino si Pungpo? Yung babae po. Ah, yung babae. Opo. Yung babae ang may tuberculosis. Opo. Si ano naman, Daog po yung si bata. Daog ang wala, yung bata. Walang TV itong bata. Maganda naman yung sa bata, walang problema. Wala rin crack. Wala pong bali. Wala. No? Ang may tama yung babae. Puro TV. Ano? Grabe ang TV. Sa itong babae, bigyan natin ng referral. I-refer siya sa TV Lodge para libre yung gamutan. Ha? Pero ba't po kaya namamayat yung bata? Yung babae, Yung bata po, yung lalaki. pwede kulang sa sustansya. Kasi Nahirap. wala akong nakikita ng tuberculosis sa kanya. Maganda. Hindi yung bukol po niya, Dok. Ano po kaya yung... Yung bukol mukhang sa ano niya, buto. Yung buto niya medyo prominent din. Wala naman po siyang fracture. Pero walang crack. So, pwede sa buto niya. Ito, pwede natin bigyan lang siya ng vitamins para tumaba. Pero yung babae, maganda na i-refer natin siya sa sa TB Dots para libre naman ang gamot. Opo. Ha? Ngayon naman si Daong, vitamins. no? Vitamins. Hindi na naman kasi alam kung walang taon na ito si Daong. Bigyan natin siya ng B-complex. Saka sa kirot, kung may pinamic acid pa yun na may ha? Opo. Sumukhang sustansya at yan. Ba't po kaya, Dok? Hindi siya makalakad. Ito, O dahil sa... Opo. si Daong, Opo. pinapaglakad. Nahirapan po siyang tumayo. Hindi kaya tumama ang ano na to, balakang. Pero ito lang sasabi niya eh. Opo. Yun lang daw po talagang hirap po siyang Kaya- magawa. Yun ang ano natin. Ang isa ko lang napansin, medyo may nakilang biglang konti ang puso. Kaya nga po, parang Kailangan masiguro natin kasi kung ilan taon yung bata. Para ma-advise pa natin ng TDA ko. Kasi yun lang din napansin ko, parang may heart enlargement bilang konti. Baka dahilan Oo dito nga ng po. pagdaba. Kaya Ito yung nahirapan. gamot niya, B-complex, saka sa kirot, yung pinamig. 3 beses maghapon na. Tapos i-follow up niya ako, bumalik po, di ba siya makalakad siya kasi ng isang linggo, tingnan natin yung balakang niya, bakit siya hindi makalakad, baka may problema pa. X-ray din gagawin doon, no? Okay po. Sabi sa kanya, no? Sige. Ibalik sa akin siya, yung ate niya, ilapit na sa TV doon. Thank you po. Sige doon, ha? Opo, sa ka-share na po, no? Oo, sa akin siya lang natin. Thank you po, ka. Bigyan na tayo. Okay na? Kaya na po. Wala. Ito yung service niyo. Magkain muna sila doon sa karadahan. A few moments later. Yan guys, may niresetang mga gamot si Doc. Kailangan po namin siyang bilhin para makainom na siya mamaya. Start na siyang makasinom. Dahil sa mercury drug. Much later. Yun, ayun na nga, nakauwi na kami guys. Si Ate Greta guys, na iwan pa sa bayan, may inasikaso lang. Kaya kami lang na Ate Joanne ngayon. Wow, daming pasalubong ni Bebe. Yan, tuloy, nahulog. Pulusin mo yan bago. Dito na lang kaya dito na lang muna kaya oh. Sabihin mo. Yung x-ray pa iwan mo. Tayo na magangap. O, ayan Teo, may isang kabanding kayong bigas. Tagal na konsumo na yan. Yan
Ayan guys, kakadating lang namin galing bayan. Magandang balita dun sa bata, okay naman daw, wala naman daw siyang fractured, wala siyang bali. Pero may nakita ng doktor na medyo lumalaki yung kanyang puso. Next week, ibabalik po siguro siya doon kung hindi pa siya makakalakad, kasi sinabi ko sa doktor tinanong ko yung doktor kung bakit di siya nakakalakad. Baka daw nasanay na sa kahihiga. Pero pagka dadalhin pa rin siya sa bayan para ma-check kung ma-x-ray din po yung kanyang likod kung bakit di siya makalakad. May mga nireseta rin pong vitamins tsaka gamot para sa bata. Tsaka ito naman si ate ay meron po siyang TB vision. Oo, matagal na daw yan guys, kaya lang hindi niya inasikaso, hindi niya tinapos yung gamutan. Nakita ng doktor, sobrang dami na yung kanyang TB. Parang malala na siya, kasi nakita rin namin yung x-ray niya, talagang halos puti na lahat. Kaya ganyan ka rin humingat nahihirapan Kaya sobrang ko. payat mo rin, sobrang payat niya. Kaya dapat magamot Pero ka. kung may gamot, magaling din yun. Gagaling din po. Kasi yan, 6 months yan na tuloy-tuloy. Dapat walang palya sa pag-inom ng gamot. Libre naman po yan, yung gamutan dyan. Kasi pag naubos na, hindi nila bigyan ulit. Ganito na lang. Kasi may si ate dito, taga dito lang naman, papasamahan namin kayo para hindi kayo Kung sabi mo matapang. Matapang daw yung dito. Sabi ko si ate na lang yung pwedeng sumama kasi malapit lang si ate dito guys. Ayan, bali pinamili din po namin sila ng mga gamit nila para kasi wala silang latag sa sa higaan, kaya baka rin sumasakit yung likod ng bata ay pinapasok ng lamig. Kaya naibili rin namin sila ng gamit para komportable yung bata sa pagtulog, tsaka mga damit. Sa karton yun nakatulog. Sa karton. Pero mas maganda na yung yung lahat dapat may latag. Para pati rin kayo. Ang lamig ang nipis ng nyo, kawayan lang. Kaya ito, binili namin kayo ng kumot, tsaka mga damit ni Kuya. Nanay, baka pwedeng paliguan si Kuya. Pwede na ngayong hapon na. Bukas po, pwede Nalamigan ay yan. Kinainitan ko ng tubig bago. Ito si ate, tag-isa kayo dito ni ate ha. Tapos ito kay Kuya na to lahat. May jacket siya, short, may mga t-shirt, tsaka sando. Pag nagaligo siya, ginainitan ko ng tubig. Ito may kumot siya, tsinelas. Tapos, ito unan. Tsaka ito yung binili namin, hindi na banig yung binili namin kasi manipis din siya. Ito medyo mayroon siyang foam. Mayroon siyang foam. Tsaka syempre, binili namin ng isang balding tinapay. Pang konsumo niya ng para kasi daw ayaw niya kumain minsan kapag wala siyang ulam. Gusto niya kape-kape na lang. At least mayroon siyang di ba? Matagal niya ng konsumo to. Tsaka grocery, nabilihan din namin siya ng grocery. Prutas. Prutas si Bebe. Para sa iyo yan, mataba ka. Yan. Meron kayo Supply nyo na yan. matagal-tagal na rin to, Nay. May kape kayo dyan. Sabi mo, mahilig kayo sa kape. Yan. May May gata. kape. Ito yung gatas ni Kuya to, ha? Ito Ito kay baby girl. ito. Laki ng gatas mo. Kunin mo na, dali. Tapos meron kang, ito na, binilang ka namin ng sabon. Labahan mo yung mga damit ninyo para hindi ganyan na paulit-ulit. Na hindi na nalabahan. Mayroon din po kayong safeguard para mabango. Ano po? Tapos may mga asukal na rin kayo dito. Ito naman si ate, para at least mayroon din po silang sarili kasi may mga anak din po siya. Ito naman sa'yo, te. Kuha ka na lang din ng... sabon dyan. Tapos may bigas naman. Pwedeng manghingi ka na lang kay nanay. Ano po? Tsaka yung pajama tinapay. Isang babae mo, te. Ito. Ito may dito. Diyan. Kunin mo. Ito, dali.
O ito, prutas. Salamat. Nanay, yung anak mo, ito ang ipakain mo, prutas kasi mas importante sa kanya kasi ang payat niya. Bigyan mo rin yung mga Ito yung ano niya, dapat na kinakain. Ito po yung gamot. Bibilin ko na lang sa'yo ko sasabihin tong gamot. Ito dapat to araw-araw niyang iinumin to. Isa lang. Isang ganito lang po, no? Gabi yata, ante. O sa gabi, kahit pagkakain, bago matulog, ganyan. O bago matulog, isang ganyan lang po sa isang araw. Vitamins po yan. O, vitamins po ito para tumaba si kuya. Ito naman si ate, kailangan sa barangay ka kasi may libre kang gamot doon sa barangay. Sila yung magsusupply sa'yo ng gamot. Pero at least na rin natin siya na check din. Pero wala naman din po siyang kasi sabi niya kasi may bukol daw siya sa ganito eh. Itong butong Ay, yung buto. Pero nakita po sa x-ray, wala naman daw pong balik. Okay naman daw po yung x-ray niya. Yun lang talaga yung baga niya. Salamat po sa maraming tumulong sa amin. Maraming salamat. Malaking tulong na po ito sa amin. Ikaw na, ano masasabi niyo po? Salamat po. May pagkain pa kami. May natikapan pa yung anak ko. Maraming salamat po. Yan. Uwi na rin po kami. Sige po. Wala pa rin po kami wala pang kain-kain. Tara. Na natin dito. Ano kaya ilatag mo ng higaan para Ano kuya? Anong masasabi mo kuya? Salamat po. Kakain ng marami ha. Pagaling ka ha? Oh, yung vitamins, inumin mo gabi-gabi yon. Nandoon kay nanay mo yung gamot, ha? Opo. Inumin mo para magtaba ka, para maglakas ka. Pagbalik namin dito, dapat mataba ka na. Opo. O, papasyalan ka ulit namin dito sa mga susunod. Opo. Pero sa isang linggo, pagka pupuntahan ka pa rin dito ni ate, kung titignan kung makalakad ka na, kung hindi pa rin makalakad, babalik ulit tayo doon sa doktor. Ulit yung likod. Basta lang, kain lang na kain. Opo. Total, marami ka namang pagkain dyan. Opo. Sige na Maron. Oh, yan oh, daming pagkain oh. Salamat po, te. Oh, sige. Oh, pagaling ka. Bye-bye. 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 Anong pangalan mo? Ay. Ay. Bye-bye, Yo. ay. Ito, ito yung vitamins ha. Pero naibilin ko na to kay nanay. Yung prutas, ito ang kakainin mo. Ha? Opo. Para maglakas agad. Huhugasan muna bago kainin ha. Opo. O, wag ka kainin ng hindi hugas. Opo. Madumi yan. Yung marami nang umawak dyan. Bye-bye. Bye-bye na kayo. Ilatag mo yung... Kaway kayo, dali. Kaway. Bye-bye. Ganun kayo kaway. Dali. Kuya, yung higaan, ilatag mo ha. Para hindi kayo nalalamigan dyan sa na. Opo. O may kumot ka doon. May bagong kumot. Labahan nyo muna yung mga gamit nyo dyan. Ayos na? Opo. Masaya ka na? Opo. Magaling ka na? Magaling. Dalawa na yan. Kay ate na lang. Iwan Tapos niyo isa. yung x-ray ni ate, Iwan na lang. dalhin na lang dyan sa Kay ate, ay jingjing na lang magawa. Sige na, una na po kami. O, sige po, salamat po. Paano po yung bigas nyo? Kaya na lang po magbuhat. Ipabuhat nyo na lang po doon Kuha ka ha. na lang dyan, te, kung ano. Sige po. Oh, bye-bye po. Ano yun lang yung mga lalaki sa loob nakahiga? Sige po. The next day. So yung guys, bali ipapaliwanag lang namin yung sa bata. May mga follow-up check-up pa po siya. After 1 week po, babalik namin siya doon. Check ulit siya ni Doc. Ayan, so gusto lang po namin mag-thank you ng sobra-sobra sa mga nag-donate po sa bata. Kay Sir Robbie D at saka kay Ma'am Anonymous. Ganoon din po kay sa Family Cruz, kay Sir Samuel, kay Sir New York at kay Sir Ninong. Yan, napakalaking tulong Thank you po. so much po sa tulong niyo sa bata. Bale kasi kahapon, after po ng check-up niya, pinag-grocery namin siya sa mga basic needs po para kahit paano sa pagkain nila. Ngayon, may budget pa naman pong natitira. Yung budget po na yun is gagamitin natin sa follow-up check-up niya
mga susunod po na kung ano po yung sabi ng doktor. Then, dadalawin namin siya para kung may pagkain pa, bibigyan namin siya ng mga grocery ulit. Bali guys, update na lang po namin kayo kung sa mga susunod na araw. Bali, nandun naman po yung panganay po namin, malapit lang naman po yung bahay nila. Dadalaw-dalawin na lang po niya yung mag-anak po doon para malaman din po namin kung ano po yung kanilang sitwasyon ngayon. Ano yung kailangan. Bali, sinabi rin po namin sa kanila guys na kung ano po yung mga kailangan pa po nila ay magsabi lang po kila ate para makarating din po sa amin. Pero pagka babalik-balikan din po namin sila. Para Tsaka yung ate po niya ay naibilin na rin po namin doon sa BHW, sa barangay po nila. Sila po yung magsusuporta noong gamot po para doon sa mayroong TB. Yan, 6 months daw po siya na gamutan. Papabantayan natin yan kay ate para dire-diretso yung kanyang pag-inom ng gamot. Kasi kailangan talaga siyang hindi pwedeng laktaw-laktaw yung inom, dapat tuloy-tuloy. Support na lang po namin sila sa pagkain. Yung sa mga natitira nating budget dun sa pamilya. Tapos yung iba, gagamitin po namin siya sa mga follow-up check-up ng bata. Ayan. Shout out po pala kay Shamita and Sophie Pineda. Hello, babies! Happy birthday din po sa hubby ni Ma'am Marilu Balangatan na si Sir Angelito Lisada from Ottawa, Ontario, Canada. Happy birthday! Happy birthday po! Oh, ayan. Nag-shoutoutan na kami dalawa. Pahabol lang yun, guys. Yan. Thank you so much po. Bye-bye! Thank you sa panonood.